niyo ako kasama ang aking mga katubo sa pagdokumentaryo ng prostitusyon. Sa aming paglalakad dito sa Maynila, napadpad kami sa isang lugar na kung tawagin ay pugad ng kaligayahan o kung saan makakakuha ka ng mga bayaraang babae. Pumasok kami sa pinaghihinalaang lugar na kung saan maraming nagsasabi na isa sa mga talamak na bentahan ng laman dito sa Maynila. Samahan niyo ako sa paghahanap ng mga sinasabi nilang babaeng kalakan. Bakit mo pinasok ang pagiging prosti? Kasi wala na akong alam na ibang trabaho kundi ito lang pagbibinta ng laman kasi madali lang ang pera dito. Ano ang nagtulak sa'yo para pasukan ng trabaho ito? Dahil sa kahirapan, sa sulsul ng barkada, problema sa magulang. Hmm. Ilang taon ka nung pinasok mo to? 16 years old ako nung pinasok ko ang trabaho yun Saan ka nagtatrabaho ngayon? sa beer house. Sa may Grand Inihaw Garden. Sa may rotonda. Sa may rotonda. Ano oras ka pumapasok sa trabaho? Pumapasok ako mula 9 p.m. hanggang 3 a.m. Nakatapos ka ba ng high school? Hindi. Ano lang ako nang nag-stop ako grade 4 kasi wala nang panggastos yung mama ko sa pag-aaral ko. Sumubo ka ba ng ibang trabaho bukod sa pagiging prosti? Wala na talaga akong alam na ibang trabaho kundi yun lang. Ilang taon ka na sa trabaho ito? Mga isang taon Saan ka ngayon tumutuloy? sa kaibigan ko lang. Nakakailang customer ka sa isang gabi? Mga tatlo, dalawang customer sa isang gabi. Minsan nakaapat pa nga. Magkano naman ang sinasahod mo sa isang customer? Binibigyan ako ng 800 pesos sa panahon yun. Go! May kahati ka bang bugaw sa kinikita mo? Meron. Tapos, iba pa yung mga tips ng mga customer. Lalo na pag mayaman, mas malaki-laki ko yung binibigay sa akin. Aware ka naman sa mga sakit na maaari mo makuha. Tanggap ko na kung anong sakit ang dumapo sa akin. Basta, nasa isip ko lang kung paano mabuhay kasi ito lang talaga ang tanging paraan para pagkakitaan. Sapat yung kinikita mo dito sa pang-araw-araw niyong gastos. Minsan may ano din. Minsan kinakapos din, minsan gano'n, okay lang. Go! Kung bibigyan ka ng pagkakataon magbago, anong trabaho ang gusto mong pasukin? Kahit ano, basta marangal, at saka sapat yung kinikita ko para sa pamilya ko. At saka kahit naman sinong taong gustong pumasok sa ganitong trabaho. Napasok ka na ba sa sitwasyon na na-raid kayo ng mga pulis? Oo naman, dumating na ako sa sitwasyon gano'n. Kaya lang, may mga pulis din na tumatanggap din ng palit laman na
para kapalit lang ng kalayaan. May pinagsisisihan ka ba sa pagpasok mo sa trabaho ito? Oo naman, minsan may konting pagsisisi, kaya lang wala kang magagawa. Maraming salamat sa'yo. Okay? Prostitution. Ito ay isang sexual na aktibidad na kung saan binabayaran ng lalaki ang isang babae o prosti upang makapaglabas ng init ng katawan, makapagparaos sa pamamagitan ng pakikipagtalik. STD. Ito ay isang sakit na pwede mong makuha sa isang taong iyong katalik. Ang STD ay nangangahulugang sexually transmitted disease, sakit na nalipat sa paraang sexual. Kung makipagtalik ka sa isang taong may sakit na sexual, pwede kang makuha ng STD. Ilan sa mga komong sakit na makukuha sa pakikipagtalik ay ang mga acquired immune deficiency syndrome o AIDS, ay isang nakamamatay na sakit, bunga o dulot ng virus na tinatawag na human immunodeficiency virus. Kabilang akit sa mga sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Yung nagtatapos sa aming pagdodokumentaryo na prostitution.